Iya. Oke. Okay. So are we live? Ah, uh, good afternoon. Oh, good evening po sa inyong lahat. Um, uh, is the continuation ng kwan. Uh, are we live? Ah, uh, uh, good afternoon. Oh, good evening po sa inyong lahat. Um, uh, is the continuation. Continuation po ng live. Uh, stream natin sa menstrual cycle, ah, uh, yung actual na, ah, uh, talk talaga last week ito, pero, kwan, somehow, eh, nagkaroon na muna anecdotal, ah, uh, kan na pagkukwento. Although, related sa menstruation, pero ito na yung, kwan, what you call as, yung, yung, ah, uh, uh, educational part niya. Okay? So, before that, I uh, just want to wish, ah, uh, happy birthday sa Secretary General ng uh, FD uh, Partido Federal ng Pilipinas dito sa France na si Ma'am this, um, Gigi Tinio and uh, good afternoon po well, ang good evening sa and morning sa na nauna, nauna kanina na nag ano nagbati uh, tumambay uh, si la si Mam Ma Lilibet Kibi si Mam Ma JB88 and Mal Malu Bailey. And today, uh, our update is uh, si Sima Merlinda, obviously. And uh, si Mr. Lonely. <laughs> Ewan ko siya Mr. Lonely. Ma'am Sen, good evening And Darila M. Sel, and Ma'am Princess Bautista. Okay. So far, uh, pan, habang nagpopulate tayo ng mga tao, uh, yeah, uh, just a rundown. Uh, kwan, Uh, yun yung last talk natin, yet, uh, in connection to this, is yung mga anecdotal, uh, uh references about uh, menstruation and mga fallacies or mga mga, i call that, um, uh, mga experiences <laughs> about uh, summonses. And, uh, although yung eh, made you quite, uh, interesting and quite, uh, <laughs> controversial sometimes, eh, kwan. this uh, kwan uh medyo uh, merong truth doon sa iba yung iba medyo may pagkalihis ng konti pero uh, all the more at least uh, kwan uh, you got the idea of uh, how menses work uh, nung wala pa yung mga ganitong usapin natin sa uh, kwan especially now yung sa digital age natin na uh, meron tayong uh, kwan uh, wealth of uh, uh, information na may disseminate para yan mas lalo yung ma ma ganun uh, maintindihan yung yung talk natin dito maging technical tayo ng konti right so habang naghihintay pa rin ah uh, uh, um uh, kwan Melinda paki-share na yung kwan screen para kwan I'll just get a rundown uh, paki-share na lang po Uh, Mama Melinda. Hello. Teka lang, Doc. Sandali lang. Uh, share screen. Ano yan, Doc? Alisin ko yung ano, yung nandyan. I-remove screen ko yan. Uh, ewan uh, ko lang. I think... Uh, sandali. I-accept nyo lang siguro oh, yun. Oh. oh, sandali lang, Doc, ah. When? Well, uh, anyways, na, nabati ko naman na sila. Teka lang, ha? Para may oh. start ko na yun. Ayun. Teka lang, Doc. Mm -hmm. Na-remove ko naman, Dok. teka, ah, Dok, ha? Hindi, hindi, deka, dok, okay, hindi nagpapakita. Teka, Dok. hindi nagpapakita. Na? Sandali, Dok, ha? Okay kayo mag uh, so Sandali lang, Dok. Uh, I-remove ko muna yan. teka, oh. Dok. Okay kayo mag-dance uh, uh, kayo So, kung stamat na laog. ay, ano, Dok? Bumalik na ako ng abra. Ay, so yeah. Uh, at least na uh, diyan kay. Oo. Saan pa kayo? Na kaya na. Bakit kaya hin? Bakit kaya hindi na, okay. na re-remove do? Pupunta uh -huh. naman ako diyan. O oh, tapos rin-remove ko. Teka lang okay, ah. Teka. Just Ayan, di ba? Diba, yan yung nagpakita. Oo, oh, mm -hmm. tapos teka lang. Ulit-ulit. Yung guess. Yan remove from stream. Hindi naman na-aalis oh, dyan. Tapos pumapalit yung ano mo. Hindi naman na-aalis. Ah, Sandali do ka. Add to Sige stream. Habang kan. Nandito si Sir TV. Good evening rin sir. So. <reas> oo. Uh -oh. So far. Hindi naman maalis do. Yung ah, so... greetings ng happy birthday. Oo. Pinip Pinipindot ko yung remove. Remove from stream. Hindi naman and so, nare-remove. Gusto ko ang mga man. Oo, <laughs> paano? Uh, <laughs> baka Sister well, baka meron kayong kwan, uh, idea how to kwan, how to share screen dito. Kasi yung nakapin na DJ Queen, Queen niya na screen ang hindi meron ni Ma'am Sen. Ah, uh, Ma Oh. Paki from studio. Screen. Ano kaya? Kasi ang nababasa ko dito is remove from stream. Full screen layout, edit name, kick from studio, from, ban from studio. Yung remove from screen, stream ang pinipindot ko. Ayaw naman mm -hmm. ma-remove yung happy birthday. Uh, parang na-stuck up? Oo, parang na-stuck. Oh. I get this song, ano uh... kaya, Dok? Uh, ano e kaya kung mag-start? Mag-start tayo ulit restart ulit? I-end ko. Oo, ano kaya kung i-end ko tapos di na kaya pwede. <laughs> ang ko lang. Ano ba man? yan? Ah, uh, Sir Yuel, so, baka may man. idea. Si, baka, si serial, baka may idea kasi kung na, nag-operate siya dito. Sir Yuel, pa, help na lang dito kung, kung paano ito masolusyonan. If you don't mind. Hindi, kasi ano, hindi. Si Bagtit sana. Si, mm. si Kabsat JR yeah. sana kasi ang nakakaano ng StreamYard. Hindi, si Suryo, baka may yan idea ano? siya. Baka may idea siya. Ah. Uh, uh, uh... Nag-oh well. Paturo naman oh. Baka may idea ka dyan. Kasi pumupunta ako sa guest. Guest. Tapos, ayan na si Scent hmm. siyang. Add ko si Scent. Si Ay, ano ba yan? Ay, nakaka-access na pala si Scent. Ah. Si Parason din. Ba't yung nakikita ko? Wala. Wala ako. Nasaan? Oo. Hindi, kasi, <laughs> teka ha, guess. Teka, teka. Oo nga, titignan natin. Titignan ko muna. Wait, wait muna. Tignan natin. Hmm... Layout. Layout. Ikaw, ikaw sis, ikaw ang gumagawa? Hindi, ngayon, tinitingnan ko. Sige. Ah, sige. Wala. Wala o oh, ayaw Oh. Ayaw, hindi ko alam. Chris? Oo. Nag ane, oh, oh. Parang na- But time na-stuck siya Oh. Pinaditan ko mm -hmm. na ayaw pa eh. Ba't ayaw? Ayaw Oh. Ayaw. Oo. Pinaditan ko oh. na eh. Wala eh. uh Ano kaya yun? Set, uh, ikatitin mo yung setting. Uh na-stuck yan, no? At saka yung layout, ayun. Crap solo. Hindi rin, hindi dapat. Titingnan natin. Sige, sige, sige. Hmm. Ala pa rin. Wala pa rin, no? Bakit? Ayaw. Oo nga. Wala, wala sila bagtit, no? Eh kung ibababa eh, uli ulit walang kan, di ba magkakaroon ng issue? Hindi sure. Teka. Di magkaano i-start ulit tayo, gano'n. I-start uli Pero walang okay. walang mga walang may issue. So, issue. <laughs> Wala pa namang ganung tao, eh. di mag-start din tayo. Hindi, ma'am, sen, baka pag, pag on pa rin, ganun pa rin. Kasi yun na yung... Okay, try, try, try. Try it. Mag try ulit tayo, try. Okay, okay. Try ulit. Okay. Okay. Ah, pero mabubura na yung ano, yung ano natin, yung content. Oh. Uh, Hindi na yan. Pag nag-start, tuloy. Really. Yun ang... Logo, logo natin, mabubura. Parang na yung... Eh, yung... paano nga ba? Pa sino? Hindi <laughs> <laughs> ko alam. First time ko lang ting na ganito eh. Hindi ko alam. Okay, pinapa... Nag-message na ako kay... Ano eh? Kung anong Gawin ngayon yung... lang nangyari to, Doc, ah. Ah, uh, yung jack mo. Ngayon, <laughs> well, ngayon lang nangyari, di ba? ah uh, na nag-stuck oh, na ganyan. Na-stuck na? Parang nag Parang ayaw umalis. <laughs> oh my goodness. system sister wherein kuan nando yung kuwan, yung pinag-usapan yung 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 parts ng female reproductive system with the ovaries no, tubes, no. and fallopian tubes and uterus and then uh, uh after no. that pinag-usapan natin yung kuan yung uh yung yung paano nagcreate yung egg cell at saka or your ovum or egg cell at the like sperm okay so ito parang continuation na rin doon sa formation ng egg cell dito kasi habang nagpo-form yung egg cell nagkakaroon ng changes doon sa uh, sa uterus ng babae and at the same time pati yung production ng hormones sa buong katawan ng babae okay so may mga steps yan so uh, while waiting for, uh, uh, for help, have merun, taing, kwan, apat, na main, uh, hormones na the menstrual cycle or ovarian cycle, or well, inano yun, uterine cycle, kwan, uh, interchangeable sila, pero, uh they are just kwan, uh, uh, in a way kwan, uh, interconnected. Kaya, Kaya para para yan, menstrual period, menstrual cycle, etc. Okay? So, uh, yung apat na hormones na pinag-uusapan natin dito is uh, FSH. So, ibig sabihin nito is follicle stimulating hormone. Okay? Uh, yung isa, LH or luteinizing hormone. And then yung estrogen and progesterone. So, ano yung importance nila? So, FSH or follicle stimulating hormone, siyang nag-stimulate or nagpapagana sa pag-develop ng egg cells. Uh, ng egg cells nito, further magiging follicles, okay? Ah, uh, located sa ovaries, right? So, 'yan eh 'yung tinalakay natin tungkol sa yun nga may primary oocyte, secondary oocyte and then hanggang maka-reach sa ovum, right? Yung LH naman, or luteinizing hormone, uh, ganun ng TC143. Yan. Uh, ay, nabating ano pa. Yeah. Uh, luteinizing hormone naman, ito rin ay nagpropromote uh, pro promote rin siya ng, kwan, ng maturation naman. Yung uh, yung uh, pag uh, develop further ng egg cell. Kasi yung, yung egg cell na nailabas sa sa ovaries or yung ovum nilabas sa ovaries during uh, during the early phase ng ng ovulation hindi pa yan masasabing kwan uh, uh, complete okay kaya nandoon yung luteinizing hormone para para uh, pa niya yung ovum okay medyo technical ito ah kaya like i said di ba yung sa titles wonder of the wonders of menstrual state, uh, menstrual Uh, cycle. Kasi kung uh, sa sobrang dunong ng Panginoon, eh, binigyan uh, ng ganyan na capacity ang mga babae to have those processes uh, uh, uh one step to the other para makakreate ng human being. Okay? So sa babae pa lang ito, actually. Then, yung third one is estrogen. Ito yung main uh, hormone dito ng babae ito yung reproductive hormone sa sa mga babae no? nagassist lang siya sa ovulation and ano pa uh, siya rin ang may charge sa sa pag prepare sa matrix ng babae or the uterus uh, para ready siya to receive yung kwan yung egg cell kung kwan siya kung na fertilize all right siya rin responsible sa secondary sexual characters ng babae especially uh, pinaka notably yan is yung breast okay siya yung nagpapalaki yan and then nagdoon na rin yung pubic hair uh, uh, yung hips widening ng hips kanon but uh uh pat redistribution sa katawan ng babae etc okay so yan ang function ng estrogen and kakibat nun is progesterone Okay, ito naman nag-assist naman sa sa matrix uh, uh, pero para sa kwando man uh dalawang purpose ng progesterone uh, sa, um, sa pagre-regla, siya yung namamayagpag. Okay? And at the same time, uh siya rin nagpre prepare sa another cycle ng kwan ng matrix ng babae and siyempre pag yun eh pag hindi natuloy yung yung pag uh, pag fertilize ng ovum okay kung natuloy ang fertilization ng ovum ang progesterone naman ang mag -pro -pro, uh, ng ang main hormone para kan mag -ano siya para mag-progress yung yung pagbubuntis o uh, paglaki ng bata All right so uh, still We're still not uh, having we're still having issues. Okay, so say continue lang natin, all right? And uh, kaya ng sabing progesterone niyano sinabing ng dati n'on, uh chase uh, bat ng gestation, All right? Uh so still waiting for it, okay? Uh one watching. that's weird. Na, uh, can you hear me? Uh, meron pa bang kwan? Mga nagpa-blog at gasa ko na walang nakikinig dito or naka-down ang system. Doc, nandito ako. Okay, Nag-message lang ako kay Kabsat JR na ano. Oh, so, uh, nakalive pa <laughs> rin tayo, no? Oh, sige. Abang nakalive, uh, nag, naka, oh, oh. uh, ko na rin. So, oh, no. yung apat na hormones na ito, they ay control the ovarian and menstrual cycles, okay? Yung ovarian cycle, ito yung nag sa preparation ng uh, endocrine tissues and release of eggs, okay? While the menstrual cycle naman, siya ang nag-prepare nagpre and nag maintain ng uterine lining, okay? So, i-saksak sa sa brain natin ito. Yung menstrual cycle is only a part of uh, uh, what we call as the uh, the ovulation uh, uh, yeah, the menstrual period. Kasi ang ang inisip lang natin ng natin <laughs> uh, yung common tao is yung mens lang ang ang kwan yung 5 days or 7 days or so minsan 3 days, yun lang ang menstrual cycle. Actually it's not. It's only a part of it. Okay? Kasi may mga phases yan. Usually nga, uh, nag-occur yan on a 22 or 32 day cycle. Pinaka-common is average is 28. Okay? So, uh, Ma'am Grady Coracha, good evening Ma'am. And yeah, uh, welcome. So, bear with me at, uh, kwan, uh, didiscuss discuss ko lang muna yung, kwan, yung, yung, kwan, yung, uh, pa bebe nang to, Ah, <laughs> uh, yung anong nangyayari sa menstrual cycle. Yung complete na uh, menstrual cycle, all right? So, in a menstrual cycle, uh, yung yung ovarian cycle uh uh is kaakibat ng menstrual cycle kaya sa sa first half ng ovarian cycle ang follicular phase ito yung 14 days ng kwan na na but um our first half ng ng kwan naman akakibat naman nito is yung uh, first uh, half ng ng uterine cycle kasi ano kakaron ng mens at first and then pag uh, yes babang nagme-mens ka uh, kwan na Like, uh, unti-unti naman na na uh, prepare na naman yung uterus uh, yung lining niya para ready na naman siyang mag, mag uh, uh, accommodate ng ng uh, next round ng ovulation all right? kung maging ma fertilization o hindi it's up to Yun, syempre, uh, it's up uh, up for grabs parang ganun ba okay yan ang particular <coughs> cycle. Ito, nangyayari sa follicular cycle nito sa ovaries. Okay? Uh, uh, so, yung um, lady ko dito, uh, kasama sa special guest ko uh, soon. Okay? Uh, best in Aray, singing contest. O, so, yan. na uh, uh, just note dun sa mga kasama natin, ah, uh, uh, yung sabi ni Ma'am Kuracha. Alright? Uh, and, uh Okay, so far, we're good. And then, yung second half ngayon is yung... Oh, I think... Ayan. Uh, ayan, si Ma'am Melinda na nandito. Ayan, pwede na siguro, Ma'am Melinda. Pwede niya share yung screen na. Ayan. That's good. Okay, we're in. So, nandito na yung stock natin. So, uh, as you can see sa screen, yung sasabi kong uh, follicular phase, and then, within that follicular phase, nandun yung ovulation niya at the end of follicular phase. Yes, thank you, ma Wendy. Okay na. Thank you po. And then, after that yung ovulation, lalabas naman ang, uh, ang next naman yan is, yung ah, uh, yung luteal phase na. Luteal phase is da, nasa ovaries pa rin yan. Ha? Eh. Ito na yung kwan. Pag hindi naging successful yung, yung ovary, ah, ovum or yung egg cell na ma-fertilize, it will go into luteal phase wherein unti-unti na naman na kwan natatas naman yung isang hormone. During the ovulation or follicular phase, ang na namamayagpag dyan is yung estrogen. Okay? Pero during the luteal phase, ang namamayag pag dito is progesterone. Yeah. Kaya once na nag yung progesterone levels na that's the time na kung matutuloy ba yung pagbubuntis, yan, the more na tataas yung progesterone levels. Yun ang minimeasure ng kwan, ng mga, uh, uh, ng, uh, you call this? Uh, aside from the HCG levels, ah, kasi yung sa pregnancy test, Uh, magpapakita lang yung hCG or or, or uh, human gonad uh, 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 human chorionic gonadotropin uh, na hormone uh, pag naka-develop na yung kwan yung placenta, yung early early form ng placenta. Okay? Pero uh, at an early state, kung gusto yung malaman ko talagang pag uh, kwan buntis siya, pwede rin. Kung malakuha mo yung levels ng progesterone ng babae, dapat uh, tumataas siya habang kwan, as the day goes by. Okay? Pero medyo may pagka-bear technical na ito. Right? Pero ang pinaka-simple na lang is yun nga. Uh, hintayin ng konti bago mag-pregnancy uh, mag test. And usually nga, yun after... kwan. Ang earliest na ngayon is... Kwan, eh? uh, even the second uh, within the second week na miss uh, miss mo period mo doon mo na nakikita na as early as that pero kwan uh, meron pa rin false positives doon or can also be false negatives kaya inuulit yan later on okay uh Ma'am Andy good evening Ma'am Andy Thank you rin sa inya. <laughs> Nagluluto lang raw lang ng lunch. Okay. <laughs> Hopefully pinakbet. <laughs> okay. So, Uh in order for you to visualize itong pinag-uusapan natin dito, uh merong diagrams ako na hinanda. Oh. Uh yes, uh itong diagram nito may dalawa nito. That one. Yes. So, uh itong simple uh simple uh, diagram ng ng menstrual cycle, okay? So, dito yung menstrual phase sa uh, kanya so uh, uterus yan follicular phase uh, it pertains to the ovaries ovulation phase it pertains again to the ovaries and luteal luteal phase pertains again to the uh, ovaries okay yung sinasabi ng menstrual yun yung nagaanan nagshed ka na ng blood okay yung ovulation syempre after uh, 14 days yan na naman there's another uh, cycle na naman kaya papasok na naman ng ovulation. So it keeps on repeating by itself. Yan ang ibig sabihin niyan. Okay? Uh, another way to put it is this. So ito, yung pinag-usapan natin, yung generation noon ng, uh, ng ovum sa, sa ovaries, yun ang pinag-usapan ng ovarian cycle ng, ng menstrual cycle. Okay? So, ito yung nangyayari uh, habang habang nagkakaroon ka ng estrogen, habang nagbibuild up ang estrogen from day 0 hanggang day 14 ng kwan ng ang count kasi ng ng kwan ng uh, ovulation phase is the first time na nag-boost ka ng ng blood, nagmens ka first day na yon, yun ang day 1 mo. And then count 14 days, doon na yung uh, most likely magkakaroon ng ovulation. Okay? So, yan ang nangyayari ngayon yan. Uh, habang habang, habang ka ng blood, ito naman nag-start sila na naman na bumuo ng If you can see my arrow, yan yung naging primary oocyte, secondary oocyte, hanggang lumaki siya, maging graphene follicles siya, nandito yung ovum, ito yung sentro. Yung egg cell, ah, ito lang maliit na ito. Ah. Itong casing lang niya ito, case lang ito. Kung hantilo, uh, hantul, uh, uh, eh? Uh, halin tulad niya ito sa itlog, yung chicken egg, ito yung yolk, yung pula, and the rest, ito yung itlog. Okay? Yung puti, itong clear na side na ito. Okay? Pag magkakaroon ng ovulation, Uh, this is the uh, kwan uh ito naman yung kwan histologic view okay itong ito lang diagram lang ito ito yung nakikita mo sa microscope okay so ito yung ovum tapos uh, ito yung bong egg as ito yung, uh, yung yung puti na sinasabi natin okay ngayon i -re yung egg this is where ovulation starts okay dito na magi-start yung luteal phase ng kwan ng ng, ng ovary pag na-release yung egg, ito, mag yung pinaglabasan niya, dito ang sinasabi nating corpus luteum, kaya sinabing luteal phase. Kasi yung luteum na ito, yun ang magsisikrit mag mag naman ngayon ng progesterone. Alright? Ang, ang ito, sa ovulation phase, ang nagproproduce dito na hormone niya, estrogen. Okay? Pag, lum pag lumabas na yung ovum, ang luteum uh, ang magbibigay ng Kwan, ng progesterone. As kung Kwan maging successful yung yung, uh, yung fertilization, magiging mas malaki pang corpus luteum na yan to be termed now as corpus luteum of pregnancy. Kung mag-succeed, alright, yung fertilization. Kasi automatic na madedetect ng katawan ng babae na, ay, na fertilization eggs. So, siya ang magmana, uh, mag, mana magpapanatili ng ng developing na na embryo do sa matres habang hinihintay yung uh, paglaki ng placenta uh, pagpakita ng placenta pag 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 pag-appear ng placenta sa uh, para yung early form ng placenta. Okay? By the time na magpakita uh, yung placenta, ito naman, uh, uh, kwan, itong corpus luteum will eventually uh, kwan, uh, mawawala yung visa niya, magdidinay na siya, maging corpus ablicans na siya, or white, white uh, luteus, luteum. Okay? Medyo may pagka-technical kaya Hopefully, <laughs> uh, masundan niyo ako dito. Okay? Ma'am, just a pin bell ma'am. Uh, so, most likely, Doc, yung sabi ni Ma'am Wendy, sabi ko na kahit may menstruation ng babae, pwede mabuntis. Di po ba? Uh, it's not that, uh, Kwan, just uh, highly controversial kasi nga, ang sinasabi nga natin, kung kung nagsha-shed off ka na ng blood, wala na siyang pagkakapitan unless magiging kwan siya magiging ectopic pregnancy siya. Kano na mangyayari. At from that, kaya nga nag-spread, kaya nag-shed off ka ng kwan, ng ng uh, menstrual, uh, ng uh, tissues from your endometrium is a sign na hindi nag, di uh, hindi nagkaroon ng fertilization ng kwan, ng egg cell. Kasi magti-trigger yung progesterone doon eh. So, i-shed ish off niyo yung, kuhan, yung endometrium. Uh, uh, one way to uh, show it, yung next na slide ko dito. Okay? Uh, I will expand to that uh, more. Right? Uh, sino pa? Hindi uh, yan. Okay. Okay. Si Asi, uh, ako, ako si Hukom, 24. <laughs> Good evening, sir. <laughs> Hopefully, na pang lady stock ito ngayon kaya hopefully <laughs> maano niyo uh, masundan niyo so if we go to another diagram ito yun know, naman ang sinasabi kong kwan yung uh, panimula ko kanina okay so itong diagram nito na, na pag-usapan natin yung sa kwan yung sa oogenesis okay or yung pag-produce ng Excel at ng Ovum from an Excel, okay? So sometimes they interchangeably mention Ovum into Excel and Excel into Ovum, okay? Uh, for clarify uh, for more clarity sa sa usapin na ito, we'll recite uh, we'll just uh, mention Excel as uh, yung kwan yung o, -O site and ovum as yung kwan yung yung, yung by yung final product niya okay so uh, kagaya ng sinabi ko kanina yung hormones involved the female reproductive cycle in yung yung uh, yung gonadotropin medyo kwan masyadong technical yan so dito lang tayo sa uh, yung apat Politico, uh, actually itong lahat nito, uh, nagpapakita talaga yan pero ang mas interesting tayo dito sa follicle stimulating hormone yung FSH luteinizing hormone LH, estrogen and progesterone. Yung iba merong inhibin, relaxin at saka uh, GnRH uh, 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 they are, although they are important uh, kwan, mas may i-concentrate na lang natin sa apat na ito, especially estrogen and progesterone, okay? Kasi itong mga ito uh, magkakaroon ng uh, in, a, in a nutshell, kaya ito, GnRH uh, kwan sa pituitary sa pituitary uh, gland sa sa utak ng babae okay na magproproduce na mag initiate ng FSH so marami may mga pathways yan ha FSH ngayon will will tickle yung yung ovary to produce estrogen within the egg cell Okay? Uh, yun ang mga ko natin na. So, Excel is yung, o, yung oocyte. Right? Yung follicle cells in that Excel will secrete estrogen. Yung estrogen na yan, uh, if you come, come back to an image, ito, itong lining dito sa nakapalibot sa ovum, ito yung ovum, okay? Ito yung entire egg cell, okay? Itong nakapalibot na ito, sila ang nagproproduce ng estrogen. okay? para kuan para ma-maintain yung kuan yung nga yung pagdevelop ng ng ovum and also yung secondary sexual characteristics niya kagaya ng sa breast. Okay? So yon ang ang rolling uh, role ng FSH, okay? Then etong FSH no, you know, nga, yeah, yung estrogen, ito yung uh, kuan ito yung primary female secondary sex hormone na sinasabi nga. Okay? Uh, siya ng proliferation ng endometrial lining, which is uh, this, uh, uterus is on the prol proliferative phase o pagkapal ng matris. Okay? And then, uh, at the same time, it's a mucus. Alright? Then, Uh, after the first 14 days ng menstrual cycle, the entire menstrual cycle, uterine cycle, sabi natin, sa entire uterine cycle, uh, ang papasok naman is yung uh, luteinizing hormone na magproproduce naman ng progesterone. Okay? So, habang pababa ang estrogen levels, tumatas naman ang luteinizing hormone uh, uh hormone na kwan na, na automatic naman siyang kwan parang siso yan pag mataas ang estrogen mabababa ang uh, progesterone pag mataas ang progesterone mabababa ang estrogen parang gan, uh, let's put that way okay yung search ng luteinizing hormone magkakos ng uh, ovulation and the second phase ng kwan ng production ng ovum, yung mature ovum. Okay? Kasi malala, maalis pa yung isang parte nun, yung polar body na pinag-usapan natin last time. Okay? Uh, and then yung LH rin will transform the uh, sa egg into a corpus luteum. Ito na yung pinag-usapan natin kanina sa kwan yung yung eggshell na pinanggalingan ng ovum, yun, at uh, siya yung magpropose ng progesterone. And the progesterone, ito na yung function niya uh, stimulus breast development, syempre, progestation, di ba? So, prepare yung babae para sa pagbubuntis, if ever. Okay? And it also promotes the secretory phase of the uterine cycle. So, kung uh, uh, na din yung, kwan, yung comparative na kwan, na hopefully makita nyo ito, medyo makikaliitan lang ah. Uh, so ito yung comparative uh, features ng ng anong nangyayari sa sa uterine sa uterus at sa, sa ovaries. Okay? Uh, so ito na yung sinasabi natin na uterine cycle which is sa matres and ovarian cycle which is on the ovaries they were they are together hand in hand sila okay so yung sa uterine cycle yan uh, yung first uh, seven for the first time na mag maglabas ang ng dugo dito yung kwan uh, day zero mo or yan ang menstrual phase or menstrual flow phase kung saan ka nan nakakanang ng mens yun ay yung traditional menstrual cycle na sin na, na, naririnig natin pero yung menstrual cycle nyan is uh, actually itong buong 28 days okay So, once na nag-shed off ka ng blood, that's the time na sinasabi natin hindi nagtuloy yung yung kwan, yung fertilization. Kaya by this time, mawawala yung yung uh, blood yung mga ito kasi highly vascular ang term natin, highly vascularized tissues para para makapasok yung once na dumikit dito yung yung fertilized ovum dito sa area na ito, if ever, eh, makakaroon na siya ng connection ng kwan, ng makakakuha na siya ng nutrients sa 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 mother o sa babae kasi dahil nga sa proliferation ng ng blood vessels, right? So, kung hindi naman natuloy yung kwan, yung, yung yung fertilization, obviously magkakaroon ng mens. Habang nagkakaroon ka ng mens, ah uh, nagano nagre-regenerate na naman yung matrix into the proliferative and secretory phase okay the proliferative and secretory phase ibig sabihin lang niyan is kumakapal na naman uli habang nag-shed off yung yung uterus ng yung old na lining niya o parang nagtutuklap yung old na skin niya at the same time nag-produce naman ng bagong skin underneath okay So isipin niyo na lang parang nagbabalat yung yung ikong yung yung sa skin. Nagbabalat kayo habang nagbabalat yung nalala na na, na shed na skin, napapalitan ng new skin underneath. So ganun rin ang nangyayari sa uterine cycle. Kaya nagme ka habang nagme-mens, ito naman mayroon na pa, pumapalit na bagong uh, layer na naman ng ng lining ng uterus. That's yes, the reason why na kwan uh, like I said nga uh, kailangan mo itong layer na ito para magkaroon ka ng effective na na may call that na na nourishment ng fertilized ovum. Kung hindi na fertilized ang ovum, ito magdi-disintegrate ito. Kasi mag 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 uh, mag uh, bibigay ng signal yung ovum ng ay hindi pala ako na fertilize kaya mamamatay na lang ako parang ganun and then yun rin magte-trigger sa sa matrix sabihin niya ay wala pa lang na fertilize na ovum hindi pala ako mabubuntis kaya imemens ko na lang kaya yung kasagutan kay Mamendi kanina uh, yung uh, dapat eh kwan uh, sa proliferative phase yung kwan may lamok may proliferative phase ang ang matrix para i-receive yung yung fertilized ovum other than that pag otherwise i mean pag hindi nagkaroon uh, ng successful na abil na na na, na uh, fertilization ng ovum it will lead to men, uh, it will lead, uh, to menstrual phase na magdi-disintegrate yung kwan, yung kapal ng uter ng uterine lining okay hope i can uh, expand that uh, kuan uh, anin sa sa pagka uh, level na maintindihan yung ng ng mabuti right uh, uh, so far sino pa yung mga nandito uh, uh, wala pa namang bago right so yan ang uterine cycle and ito yung kakibot na Ovarian cycle, right? So they go hand in hand. Another image I can show is this. Oh, yeah. Well, another question The uh uh part of o Genesis. Okay. Approximately halfway to the 28-day cycle, the follicle reaches the mature vesticular or Graafian follicle stage. In sabi natin egg. So half. hap ng kwan ng ovarian cycle ito by that time uh, naka sabi natin 75% mature na yung ovum okay itong dapat na na ito so yan lang ang kwan ito yung cross section ng isang uh, egg na sasabi okay na due for for uh, for fertilization if magkaroon nga ng fertilization. Then another, uh, I'm show this. I think dito nat dito nyo medyo may yung what I'm driving out about the menstrual uh, flow, menstrual serial, uh, cycle, etc. So, you kung kung mapapalaki at ito. Hindi ito So, ganyan lang talaga laki. Sorry. So, ito yung itura ng premenstrual na na kwan phase. Ibig sabihin niyan, ito yung time na uh, nag-ovulate pa lang yung kwan? yung babae. Tingnan niyo na lang yung representation dito, ito yung lining ng uterus, ito yung kwan tinturo niya. Okay? Premenstrual ibig sabihin niyan at day at least from day 13 or 14, Day 13, 12, 13, ganon. Ganyan kakapal. Pinakakapal siya at those uh, days ng menstrual period. Ng menstrual cycle, I mean. Okay? And once na ganyan kakapal, pag nag-ovulate and then na karon ng fertilization, ito, mananatilong makapal at actually kakapal at kakapal pa yan. Tatas at tatas pa yan na kakapal. Okay? Kasi yun nga uh, uh, kakapal pa ng kuwante para kuwan, para uh, ma-accommodate niya mabuti yung kuwan, yung yung growing uh, uh, embryo. Okay? Pero once na hindi siya na uh, mag-succeed yung fertilization, ito magdi-disintegrate. Kaya ito na yung pinapakita niya. Ito yung sinasabi ng menstrual period. Okay? ito yun na yung nag-shed off ka ng blood. Kaya by that, this time, ibig sabihin niyan, you cannot, uh, kwan, you cannot uh, really uh, uh, attain ang, uh, kwan, ang pagbubuntis kasi wala nang, kwan, wala, wala nang support ang uterus mo no at that time. Nag-shed off ka ng blood. Right? So sa kakapalan lang ng, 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 ng uterine lining at around date 12, day 13 ng menstrual cycle or uterine cycle, yun ang pinaka uh, kwan, nourish, na nourish yung endometrial lining mo. Yung, yung makapal ang, ang balat ng, ng uterus mo during that time. Okay? Ready for penetration. So, saan man siya ma, mag, kwan, mag game bed. The reason being na lahat ng, ng kwan, isipin nyo itong uterus na ito, Uh, parang funnel, kung meron kang funnel sa bahay. Ganun. Lagyan nyo ng uh, siguro yung kwan, lard. Uh, ano ba yung lard? Uh, uh, yung, yung, na, yung, alam nyo yung kwan, yung sebo. Ganun. Kung maglagay ka ng sebo doon sa funnel, at sa let it dry, yun ang kwan, yun ang itsura ng, yun ang representation ng kwan, ng endometrium during that time. Lahat ng side ng uh, endometrial cavity mo is thickened kasi hindi mo alam, hindi alam ng tao or hindi mo alam hindi mo matatantya kung saan siya mag-embed. Mag pwede doon sa right, pwede sa left, pwede sa sa harapan anteriorly or sa posteriorly like a funnel. Kaya kailangan niyang buong yon e thickened kasi hindi mo alam nga masan lang may embed unfortunately there are times na nag embed yung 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 uh, fertilized ovum sa ibang location kagaya pinaka-common yan sa fallopian tube kaya nagkakaroon tayo ng ectopic pregnancy kasi dun dun na siya dumikit right so uh, meron siyang kakayan na mag, magkaganon kasi at that time rin pati yung sa fallopian tube area medyo kumakapal rin ng konti yan ng yung lining niya. Okay? Pero, yun nga, uh, lang na di may, uh, doon siya nag, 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 uh, nag implant Kaya nagkakaroon ng ectopic pregnancy, unfortunately. Okay? Uh, Ashikawa TV official, good evening. Ba? Alright? And, uh, after that, mag-mens ka, habang nag-mens ka naman ngayon, nag-flow ka, Like I said kanina, ang postmeno sa mo mag regenerate na lang uli na naman 'yan ng panibagong uh, set ng blood vessels. Okay? Yan yung sinasabi nating secretory and uh, proliferative phase ng uh, ng uterine lining mo. Kaya kung i-compare n'yo yung kapal niya dito, ito 'yon. Compare n'yo sa left. Itong left na representation is makapal at masyado siyang mad, uh, uh, red. Dark red ang presentation niya dito. Dito sa gitna habang nagme uh, parang bako-bako or ibig sabihin yan eh kwan, uh natatanggal na. Unti-unting nag-shed off o parang nagbabalak. Uh, yung sa loob ng ng matres. And yung prolifer uh, proliferative The proliferative phase niyan ito naman nagre-regenerate na naman siya ng bagong blood vessels etc kaya medyo replenish na naman siya another cycle 'yan okay and syempre, pag pag ang continuation niyan is magkakaroon ng ovulation dito kaya kung titingnan nyo, habang uh, habang tumatagal lalong kumakapal yung yung endometrial lining And you go from there to this side na naman. Okay? And the cycle goes on na naman, Another uh, uh, set of uh of thinking out and thickening out um, in the mutual layer. Okay, so what's happening here uh, during this time? Obviously, in lang yung, yung create ng. ang uh, ng blood vessels eh, during this time. Kaya nga, uh, ito yung ang kwan, uh, ito yung issue sa mga babae kasi very rele relevant ito sa sa kababahi, kababaihan lalo na kung meron kayong kwan, uh, family history ng ng uh, cancer sa sa matrix or sa ovaries kasi ito yung issue noon Uh, nagkakreate na nga ng kwan. So, dahil sa uh, proliferation or pagbubuo ng kwan, yung tinatawag natin na nagmabalat na, na parte ng, ng uterus mo, syempre, magpaproduce ka ng maraming cells, etc., etc. Uh, there will come a time na sa mga susceptible lang, ah, sa mga taong meron lang uh, propensity mag-create uh, mag uh, mag ng something uh, uh, abnormal sa proliferation na yun, can lead to dysplasia and then into cancer. So, paano raw pa jacket na binamamsan siyang kay Mam Wendy? So, it is the same with sa ovary. Kaya that's the reason why matas uh, ang ang chances na nakakaroon ng ng uh babae through this through this uh part sa lalaki naman prostate naman ang isa la... dap yes dap pagkatapos, pagkatapos ng LS ah, si ah, doc pagkatapos ng LS magja jacket ako susuwedi uh, oo oh, oh okay pagkatapos raw ma'am uh, uh, kung ah kumusta susundan san uh, <laughs> uh, sabi ni Ma'am uh, Ma yan. Okay? Right? Pagkatapos. Okay. So, so yun, ang, yun ang significance nito. Kaya, uh, cancers produce are produced do sa mga areas na nakakaroon ng kwan, maraming beses na nakakaroon ng palitan ng, ng cells. Okay? Kaya, pagdating sa babae, ito yung talagang kwan nyo, ang uh, Waterloo nyo na kung masasabi ko man lang yon kasi nga, dahil nga sa sa nature ng pagkababae nyo ngayon to yun there is uh, a high possibility na makakaroon kayo in the middle of your uh, uh your life na baka magkaroon ng display this plastic uh, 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 uh Changes, uh, once, uh, lining ng uterus, nyo or so ovaries that could lead to cancer. Okay, so yun lang, ang, uh, what's called as, uh, um, uh, another, uh, a parts part, uh, bye bye, part, nung right? See, very common, um, uh, I don't want you, uh, I don't want to kind of uh, scare you up, but very common talaga yung, uh, yung. uh, uh sa uh, involving sa kwan uh, reproductive system kasi kaya nun pati nga breast eh so uh, breast cancer uh, ovarian cancer uterine cancer they are in interconnected because of estrogen kasi yun ang nag -pro -pro, proliferate Diba yung pinag-usapan natin uh, so, uh, uh, yung role ng estrogen is to proliferate or pag-produce -pro ng kwan ng cells, ng vascular tissues, paglalaki ng, ng sa boobs ng babae. Kaya, yun ang kwan, yun ang bay ng babae. Right? Uh, yung side part of it. Okay? And also, yun nga, dahil sa estrogen, eh, nap, uh, napoproduce doon sa, kung babalik na naman tayo sa ito, sa oocyte natin. All right. Ito. Dahil dito sa cells na ito, around, around the ovum, yan ang nagproduce ng estrogen. Okay? So, we go to another uh, diagram. Ito naman, pinapakita yung kwan, relationship ng ovarian cycle sa uterine cycle. If you see on the top, ito yung ovarian cycle, in the bottom, ito yung sa matris, uterine cycle, okay? Uh, in effect, this, uh, uh, in tot in totality, ito yung sinasabi natin menstrual cycle ng babae, okay? so hindi lang sa blag uh, sa kung nag nag ano ka ng blood, nag uh, nalabas na ng blood Hindi. it involves both the ovarian cycle and uterine cycle. so if you see this one ang body temperature kaya uh, in, uh, in include ko kasi uh, dito nang yung lumalabas yung importance ng kuan ng uh, isa sa mga uh, ginagawang uh, anin uh, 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 natural method natin if you remember yung pag take ng temperature oh. sa body temperature titingnan niyo ito From the start na magkakaroon ng ovulation, nag spike ang temperature. Tapas yan. Okay? So day, uh, usually yan, timing sa day 14. Tataas ang body temperature nyo into around about 37 degrees. Okay? Ito ah, yung, body, yung temperature nyo yan yung hindi sa kilikili ah. Usually yan, mas magandang i-take mo sa mouth, yung pag-take ng kwan, uh, temperature or saksak mo doon sa kwan pinaka common is maganda yung kwan pinaka accurate doon sa kwan rectal temperature okay uh, sino ba ito si mam Ma papa bird ay bird 7 ayun ko kung lalaki ba ba ito ah. gidim ni nga ah. so sabi <laughs> ni BTP yung mga molang jacket yan, maginaw ba <laughs> so, nandyan na tayo mag ano Basal body temperature, yes. Correct sa ni Ma'am Wendy sa case na yan. So, isa sa mga uh, ways of nga, yung uh, pag-detect kung nag-ovulate ka during that time, mag-spike ang body temperature mo. Okay? And uh, sa development naman ng, kwan ng hormones, ito naman, kakibat yon sa pagtas ng luteinizing hormone sa sa third na row Row, yeah, row. Uh, pagtas ng ng luteinizing hormone, bumababa naman yung uh, follicle stimulating hormone. Which is, yung, uh, yung follicle stimulating hormone is the one who is uh, uh con in control of the production ng est estrogen. In this case, is estradiol. Kaya habang uh, once na na-reach na, na, na ng peak yung ng estrogen, yung kan, yung at day 14, which is bang on sa ovulation, okay, that's the time naman na unti-unti naman na tumataas yung progesterone. Kaya kung, susundan niyo ito, yung itong spike ng luteinizing hormone na ito will initiate naman sa production ng progesterone. It doesn't mean na yung estrogen is wala na if you remember, ito yung luteal phase na ito, habang, kwan, habang, uh, habang, na, nung natapos ka na nag okay, kumakapal na naman yung lining na matris. Okay? And that's the reason why meron ka pa rin yung estrogen. Kasi naninimula na naman siya, nag-start na naman siyang magsimula. Okay? Uh, na, kwan, na, uh, na i-maintain yung thickness niya. Okay? So, spite ng progesterone, eh, dahil sa, yun nga, piniprepare niya uli yung, yung uterus mo, uterine lining, to receive the uh, ovum, fertilized ovum. It fertilized. Pero once na na-detect niya na hindi pala na-fertilized, babagsak rin siya. Habang bumabagsak siya, ito rin ang nangyayari doon sa kwan sa lining ng uterus mo nagdi-disintegrate siya and that will cost yung menses mo kaya ito ang magandang representation ng ng cycle ng babae okay so from uh, sa ovary cycle kung niyo ng day 14 habang habang lumalaki yung ovum Okay? Nakakaroon ng spike ng temperature by day 14. Luteinizing hormone, tataas doon. Mas supersede uh, niya yung follicle stimulation hormone dahil nga nakarelease na yung kon eh. Nag-release na yung ovum eh. May that time eh. Kaya mag-spike yung luteinizing hormone para magkaroon ka ng uh, progesterone na iproduce ng corpus luteum or saan nanggaling yung yung ovum. Okay? Habang uh, tumatas yung progesterone naman yan, yung yung estradiol, unti-unti lang, uh, kung nandun pa rin, pero maliit lang ang task niya. Okay? Kasi nga, hinahanda pa rin yung hinahanda pa rin niya yung lining ng uterus should uh, fertilization occur. Pero once na, na hindi na naramdaman yung fertilization occur, eh, siyempre magdi-disintegrate niya yan. Babagsak ng progesterone, then you have the menses. And ito yung kung ng uterine cycle. magme may proliferation, habang kwan, habang nag-ovulate. Imagine yung ovulation ay eh, manggagaling pa sa kwan, sa ovaries. Ito, track pa yan na pababa sa kwan, sa from fallopian tube hanggang mag-implant siya sa sa uterine lining. Kaya, continuous pa rin siyang kumakapal hanggat until level na abing ay na detect niya hindi nagfertilize hindi nag successful, naging successful yung fertilization then babagsak na rin yung progesterone and also yung estrogen kasi magdi-disintegrate na rin yung yung portion ng kwan ng nagpo-produce ng estrogen yun nga sa sa action ng ovum disintegrate ovum and there pati yung endometrial lining mo, dahil sa walang support ng hormone, magdi-disintegrate na siya. Okay? Magbabalat na siya. Okay? Nandito to. so, yan ang sa sa iba ba, sabi niya, follicular phase. Itong follicular phase na yun, it's just me mentioning itong follicular phase dito sa itas. Okay. Follicular phase from the time na nag uh, yung yung dominant na egg cell to create the ovum and after ovulation mag-start naman yung luteal phase. Yun ang continuous na thickening ng endometrium mo, lining mo, in preparation sa pag-receive ng fertilized ovum. And then, once na hindi nga na-fertilize, bababa yung kwan yung progesterone mo and then thereby uh, kwan doon ka naman magkakaroon ng kwan ng menses so ikong e, i-correlate e, co mo sa ang safe ng sabi ng rhythm method dito ito yon from day 0 uh, zero to day 10 uh, if you uh, e, kung regular ang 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 menstrual cycle ng babae 28 so day, day period and if we can attest uh, na nga yung lifespan ng sperm is 3 days or 72 hours so yun ang window of opportunity mo from day 0 nung start ka nang magkaroon ka nang magpapakita ka ng ng dugo na until day 10. So, yun ang safest na uh, time mo na magkaroon ng contact. Kaya nga sabi ko, even during menstrual period, kung, kung, medyo okay lang sa inyo na magkaroon ng contact, you're quite safe to do so. Kasi, yun nga, walang, kwan, walang fertilization mangyayari dyan. Kasi nga, uh, nagde-develop na naman yung next na cycle ng babae. Right? Yung nga lang, may kamesi. Pero, at least hindi ka ma mabubuntis right ngayon ko muna yung mga uh, support, yes o so, oh, talagang doon sa kwan yung yung core temperature mo pinaka kwan pinaka reliable sa hindi doon sa kilikili eh mas reliable pa sa tiyan sa sa tiyan sa bunganga sa sa pero orin na tinitingnan pero ako yung, yung 'yung gagamitin yung thermometer hindi 'das it's not the same na 'yung nilalagay sa bunganga or sa kilikili. Ang pwedeng ilagay na thermometer sa bunganga at sa kilikili kung if you are still using mercury type, 'yung mahaba ang ang tip niya. 'yung rectal thermometer may may lang ang tip niya ng mercury pero I think uh peaks out na 'yon eh. We are already in the digital Uh, use ng mga gadgets eh. Kaya, digital thermometer ang ginagamit. Pero still, <laughs> meron talaga yung pang-rectal uh, pang na na although, uh, pag ginamit, sabihin mo na lang, kung meron kayong digital uh, thermometer, once nagamit nyo sa bunganga, kung bunganga lang yon kung once nyo lang nagagamit nyo sa kilikili, sa kilikili lang yon And obviously, kung <laughs> nagamit sa kwet, eh, mura naman na yung digital thermometer kaya kaya na tatlong thermometer sa bahay ninyo. Sabi <laughs> ni Ma'am mean, ma or Sir Papa birds dito, pag nakakabasa po ako ng message, pag pera, tulas po ang aking body temperature normal kaya yan. Kasama na rin siguro yan. <laughs> It will trigger. Maraming triggering factors ng pagtaas ng body temperature. Siyempre, pati sakit ng ulo. Ah, uh, na, dito na ako nag-iinit ako kapag naghihingi ng pera sa asawa ko. Wow. Well, uh, actually, 'di ba? Medyo may pa na tayo kaya it's either credit card or GCash. <laughs> Just sa top. Ah, <laughs> uh, si Ma'am team din na. Uh, so, yes. Uh, so ito yung magandang representation sa talk natin. Okay? Kasi it na uh, tackled yung kind of ano, varian cycle sa, ba, sa itas baba ba sa uterine cycle and also ano yung particular phase niya ano itsura ito cross section ito ah. uh, we're thinking kung habang pag tinitingnan mo yung uterus mo parang naka level lang yun parang yan kung tingnan yung kamay ninyo na naka flat itinignan sa itas at sa baba parang ba, ganun so yan yung thickness ng ng lining ng endometrium. Parang skin. Isipin niya na na, na manipis ang skin habang kumakapal and then magninipis naman na naman pag natatapyas ito, magmamalap. Okay? ba? Uh, okay. Take a of sa jacket and host. So, another diagram ito, uh, just a uh, naman to parang pakita lang natin yung itsura naman ng uh, ng uh, matrix during that time so uh, day 1 to day 14 that is the follicular phase ng mens mo menstrual cycle right so follicular phase yan uh, nasa ovaries yan yung pinag usapan dito. And syempre obviously from day 14 to day 28 uh luteal phase naman 'yan. So over pa rin 'yan. And then again, we've body the temperature. kaya sabi ni Ma'am Wendy kanina, oh uh, alam niya-alam niya ito. <laughs> 'Yan, uh, nag-spike during ovulation. Okay? Ovulation day 14, around about that area. Okay? Kasi sinabi ko nga na yung concept period is from day 1 to day 10. Kasi yung 3 days na pagitan ng sperm. Once nung deposit ka ng sperm at day 10, at least by day 14, medyo ka na siguro na-disintegrate na most if not all of the sperm. Kaya hindi rin makakaroon ng uh, uh, fertilization. If you go for it, okay? <clears throat> and obviously, uh, uh, ang contact is 3 days before and 3 days after ng ovulation. Yun ang... if it is a, nor a regular 28 day period huh? yeah <clears throat> from day 1 to day 10 and then safe 10 to day 10 to day 17 that's safe Day 18 and then 28 safe okay <coughs> excuse me <clears throat> Uh, sabi naman ni JV Aiden, as ko lang late at ata ko problem ko kasi irregular menstruation. May gamot pa ba inumin para maging regular siya? <coughs> Actually, may dalawang gamot eh. One is yung uh, uh, ginagawa ng mga OB ngayon is one. Uh, try regulated by taking OCPs or oral contraceptive pills. Kasi para bang minimimik niya yung kwan eh? Yung yung production ng estrogen and progesterone. Sa mga kwan ito, sa mga uh, taong kwan, hindi kahos sa pera. Kasi uh, if you go, yung totoong hormonal therapy, uh, ibang klase. Although uh, uh <coughs> at saka yung timing, at saka yung yung iinumin mong brand eh pwedeng iba okay pero yung ginagawa doon sa sa kabaryuhan uh, para lang ma uh, trigger yung irregular menses nila kung masosolusyunan nila nagpap uh, nagpapahingi lang sila ng reseta sa nagpapareseta sila ng kan ng uh, contraceptive pills na makuha nila sa health center and yung iniinom para lang ma-regulate yung 28 day cycle kasi may 28 uh, cycle na sa sa OCP. Eh. <clears throat> And other than that, kung mabubuntis ka, then isa pang kanyan. Uh, yun rin ang kaya, pwedeng mag-rectify do sa problem. Right? Hilot then uh, not really kasi there are more of the kwan it's more of the hormones eh hindi yun issue doon sa matris eh. Uh, matris is just one uh, receptacle of the hormones. Pero yung hormones ang nag ang nag-determine nito eh. Right? Kaya kung ma-regulate natin yung hormones, kung ma <coughs> may timing natin yung hormones in such a way na na sasabay doon sa 28-day cycle, eh nga, eh, isa sa mga uh, technique yan is yung uh, pinapainom ng yung mga pasyente na nagkakaroon ng, irregular cycles ng yung contraceptive pills. In the hope na uh, mapaginito yon later on, eh, makukuha niya yung timing na, ah, ito, para mang siya ng 28-day cycle later on. Alright? Uh, si Sir Ronald, baka meron mm, sagot, uh, tanong ito. <laughs> I can't wait. <laughs> uh, so again, sa hormone levels third uh, uh, row and dito uh, interaction ng mga hormones main hormones FSH, LH, estrogen and progesterone, interaction nila. Kaya if you see ang tumatas during ovulation is tongue. yan. Estrogen, yung gray, gray yan. And yung, uh, in a way, yung LH is mag-spike at day 14. Okay? And after ng ovulation, ano naman yung, yung pumapayagpag? Progesterone. Das, itong LH ang mag-trigger ng progesterone para tumaas in any eventuality na magkaroon ng pagbubuntis, ito yung mag maintain sa thickness ng individual lining mo ng babae. Habang yung estrogen is pababa naman siya. Okay? Although meron pa rin siyang interaction pero hindi kasing significant as the one before. Okay? And yung LH at saka FSH na naman eh kuan na naman. Uh, nasa iba pang level na naman. So, <coughs> I uh, think uh, kontrapelo itong yung uh, FSH at saka yung LH. Okay? Similar rin sa kontrapelo yung yung estrogen at saka progesterone. Okay? In a way. Kontrapelo siya estrogen progesterone. Okay? So, ibig sabihin, pag mataas yung isa, mababa yung isa sa FSH at LH. And vice versa. Ito rin. Pag mataas yung isa, estrogen, mababa yung sa uh, progesterone, estrogen. Okay? So, ovarian cycle, ito yung nangyayari ulit. So, nagde-develop yung uh, ovum within the egg cell or primary oocyte. Pag-release ng ovum, yung pinanggalingan niya, magiging corpus luteum. And yung corpus luteum na ito will create uh, will produce the uh, progesterone. Kaya magsisi, mag mag speak yan siya ganyan. And thereby, nasa luteal phase na siya. Okay? So, during the time nang nagka-create yung, nag-mature yung ovum, hanggang sa ovulation, that will be the follicular phase. And luteal phase, obviously, the time na, kwa na, nagkaroon na ovulation, and hinihintay na lang kung matutuloy ang fertilization this time, yan naman ang luteal phase niyan. Yan ang appearance niya sa ovaries. Ano naman ang appearance ng, ng uterus or uterine cycle? So ito rin naman ang appearance niya. Menses, at this time, siyempre, day one, kasi <coughs> dyan na yung nag first time ka na naglabas ng dugo. Pero habang naglalabas ka ng dugo, unti-unti naman na yung lining is nagre-replenish. Kaya kung titingnan yung representation nito, eh, indugo is bumababa dito. Itong part na ito. Pero yung lining eh, ito. Nag-start na naman na unti-unting kumaka kumakapal. Sa so, proliferative st stage, uh, parang hindi lang makita ng masyado. Ano? Ibig sabihin niya eh, na nag-start na lang siyang kumakapal. Hindi ma hindi pa obvious na makikita yung thickness ng uterus dito, uterine lining. Kaya ganyan ang representation niya by the time na nagkaroon ng ovulation, medyo makapal-kapal na yung lining ng, ng uterus. Okay? Ready for, kwan, pinaprepare Pre niya yung sarili niya for implantation. And by the time na yung, uh, at this stage, di lumabas na yung uh, ovum from ovary. Di ba? Tama? So, nagkaroon ng ovulation. Dito pa siya bang magagaling. Kaya ito, hindi pa siya masyadong makapal. Alright? By the time na pumunta yung mag-travel dito yung, ovary, uh, yung obum dito sa ampulla or part ng kwan, parang first one-third ng ng fallopian tube, dito usually ang fertilization site, that's the time na makapal na makapal na yung kwan, yung yung lining ng uterus. Ito yung secretory. Ibing secretory, secretes. So it secretes more of uh, again, mga, mga blood components uh, and also uh, uh, things that, uh, that would uh, uh, maintain the pregnancy should it would uh, pen, uh, penetrate on this side or that side, etc. Okay. <coughs> and later on was na bumabang further young fertilized. Oh, uh, ovum dito. that's the time na uh, kwan doon ang pinaka thickest part niyang kwan although kung nagfertilize yan na, granting fertilize sya. pero kung pagdating dito ay wala wala yung sperm hindi sila nagmeet dito diyempre ito magdi-disintegrate na unti-unti rin na ba magpapas na yung over dito hanggang abang magdisintegrate na siya uh, along the way And ito naman ang mangyayari ngayon sa kwan, sa uterine lining mo. Nawalan na siya ng gana kaya hindi na siya kompleto. Okay? May mga gaps na. So ito yung siyang na kwan na, na babalat dito. And further on, babalik ka na sa menses. So that is kwan a good representation ng kwan yung uterine cycle. uusapan natin. Uh, but see you all official wala. <laughs> bagong ko ito. Si regulations Doc, sabi naman may, may possibilities pa bang magkabibig? Yes. Uh, walang kan. Basta meron <laughs> uh, basta meron kan. Uh, combination ng lalaki. Okay? Let's put it that way. Kwak-kwak-kwak quack, quack, Doc Urban beliefs. Uh -huh. <laughs> yeah. Meron yung mga Doc Urban beliefs na sabi ganyan. Okay? Uh, uh, kinig lang mo raw si mam Ma uh, Sir joel okay. BIPS Worldwide. Good evening po, sir. ah uh, naman water. What? Dito ka sa puso ko. Hindi uh, naman ni Sir Ronald. Masaya ko. Ano man narinig ng BDV dahil sa pagsisikap na lahat ng grupo Aba, may mga hugot-hugot si Boss Ronald na. Bakit kaya? <laughs> And, uh, thank you. Okay. So far, so good. So, if you see, yan ang kwan, gist ng ovulation, ah, ng menstrual cycle na sinasabi natin. Okay? So, kung titingnan nyo, maraming processes ang, ang, kwan, ang, uh, pinagdadaanan ng babae. And, yun nga, uh, kudos to them kasi sa ganitong aspect, eh, yun nga, uh, ang kapalit nito is yung risk ng nagkakadevelop ng kan. I don't want to, again, na uh, scare you guys, ah, Pero, yun nga, yung, yung reality na yan uh, na, dahil sa ganyan na uh, aspeto, eh, yun, uh, yung propensity magkaroon ng, ng, ng malignancies sa so ovaries or sa uterus or even the breast is, uh, is, uh, nandun palagi. Hanggang kanyari by the time na magkaroon ng menopause at least nalampasan nalampasan mo na 'yon kasi wala na yung kani eh, wala na yung estrogen okay ang pigas noon dahil nga sa uh, na kwan yung proliferation or pan pagproproduce ng maraming kwan cells uh, during that time kasi ang, ang cancer uh side side by ng konti. cancer uh, is uh, always uh, almost always produced on areas or organs or tissues where there are uh, there's an increase in proliferation or continuous uh, kwan yung pamamalit ng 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 cells kaya ang pinaka-common na nakikita natin is yun nga, skin cancers kasi sa skin natin hindi nyo namamalayan, nagbabalat-balat tayo. Okay? So, uh, parang uh, <coughs> hindi lang obvious sa inyo na yung pamamalat na yan, eh, parang hindi niya napapansin kasi <coughs> subconsciously, minor flaking yan sa skin. Ina yun yung pamamalat niyo. or na action token doon the process ang cancer sa skin dal doon okay uh, ah may pang grinning mo may pang ah, habang may buway <laughs> and samahan din ang pananampalataya parang wala well, imposible eh. basta basta meron kan meron kakibat na kan na uh, kasama pa, uh, para ma-produce yung baby okay kasi wala naman ko eh. wala uh, wala nang virgin birth at this time okay sa Panginoon hey, na doc? doc yes, doc ma ano? yes ma'am yes, ano one ma time mag-discuss magdis oh, mag mag-discuss ako one time ng tungkol sa mga food supplement na pwedeng makatulong ay, para yung mga oo ay nakodok one time mag-discuss ako oh, pwede, pwede niyong i-share dito ma'am ano yung naanin niyo yes Share na. ano dok Ano uh, uh, anoin ko yung hindi kukunin ko yung kumpletong ano ko meron akong itinatago dyan na mga pamphlets mga ano i-discuss uh. ko one time Mmm, -mm. kasi talagang oo. Kasi yung ano, yung sabi ni ni Sis jv 88 na sis ano, Sis JV wala ka pang anak kahit isa. Kasi i, I discuss yo single, uh, single. Single yata siya. Ganon? Oo. <laughs> no. Basta one time, i-discuss ko yan, Dok, para yung mga... Kasi kung minsan, yung mga irregular menstruation po ay dahil sa hormonal imbalance, di ba, Dok? Hormonal imbalance ang isang, ano, isang reason. Kaya nahihirapan silang mag-anak. Yung, ano, yung mga ovulation. Ganun ba, Dok, di ba? Isa yan sa rason. Dok. Dok, mawala ka. Dok? So, Dok? Sige, ano, sis BJ88, uh, ASAP, eh, di discuss ko po yan para, ano, para at least may tulong yung yeah. mga synthetic drugs. Opo. Dok, nandyan ka na, Dok? Hello? ah uh, Oo, uh, nga lang. Uh. Uh, hello na. so doc 'yun. Doc. Oo. Basta <laughs> doc, oh, oh. minsan i-discuss ko yung ano, <laughs> yung food supplement na na ano, na experience na ng mga ibang ano. Basta doc, ha? One time. Oo. I-share mo man iba doc. habang ko hindi mo kailangan ko. Hindi doc, sa, sa gagamitin ko ang isang ano doc. Yung bang dahil time is ano magdi-discuss ako. 'Yun. Kaya, mga dalawang oras siya, kaya man lang, habang kwan. Ah, uh, kayo man lang, uh, ito kwan. Uh, medyo libre naman ng konti pa yung uh, time ko dito kaya pwede oh, kayo magbigay ng kwant. Eh, hindi ko ako prepared like doon hindi ako prepared ngayon. Oo. O dapat talagang Oo. ako? kung meron na kayong isang idea, pwede kayo pwede yung share kung ano yung na experience ninyo. Ah, yung ano kasi Dok, alam mo na yung sinabi ko sa noon doc na yung chlorophyll. Yung chlorophyll, chlorophyll? Dok? doc. Ah, okay. Chlorophyll? Oo, o, chlorophyll. Aha. Yung kasi chlorophyll doc ay nakakatulong na mm, ano ba yon yung eto doc hindi ako prefer dito <laughs> yung naka, yung bang mga dead cells in our body, yeah. yung mga dead cells yung mga dead cells sa katawan natin, Dok, binubuhay niya. Mm, -hmm. Tinutulungan okay. din niya yung, yung irregular, yung hormonal imbalance para ma-regular okay. yung menstruation. O, Dok. So, yun, Dok. Ayun, yun, ang... Ay, yun. O, Dok. Ah, I-try so, ah, ah, ang... niyo. I-try niya this... rin na uh, uh, chlorophyll, oh, so, o, para yung sabi niyo, mga marunda. Mm -mm. Okay. Oo, Dok. I-ano e, ko yan, pero i-discuss ko talaga yung complete na alam ko tungkol dyan, Dok, ha? Sa isang oh. LS. Sige, uh -oh. Ma'am. Sige, e, ah, sige nice Dok. Ikaw uh, na, Dok. Uh, uh -oh. Kay Lil' I Am Cell, uh, may days na in the month talaga na I wish I'm a man. <laughs> yes. Uh, yung nga yan, problema talaga, maraming problema ang babae. Uh, left and right talaga, kaya uh, have uh, ako have some compassion sa mga kababayan natin lalo na sa men's kung nagme mens sila wag yung um, kan anin parang basta-basta lang yun it's actually it's a uh, a work in wonder say yun nga yun, din, din ko na lang eh eh kuno na yun napaka mind-boggling na agad yung yung pinagdadaanan na yet eh tayong mga lalaki relax relaxing lang tayo pero sa babae talaga nako nako eh uh, yun na lang masasabi ko diyan si <laughs> uh, so, sir na sabi ah uh, kay mom tc143 ls na saturday hindi ako magpapaakyat pero sana nandun ka <laughs> and then uh, uh, sa sa um, jb dito sa na 34 na kaya takot na baka wala na pag-asa magka-baby? Hindi uh, case uh, in point kagaya ng sabi ko, personal experience yung yung sister ko at age 44 nagkaroon pa siya ng baby and eventually nagkaroon pa siya ng dalawa after that. So, go figure. And, syempre, yung Kwan, yung yung anak ko, uh, na Kwan yan, silang yon nung Kwan, uh, yung, yung mother niya is uh, Kwan at age 40. So, it's not too late sa so, mga ganyan. Basta, Kwan lang, uh, proper time. Meron mga case na kahit na kwan sabi nga nila, normal ang Kwan nila, per... Uh, yung menses nila eh bakit hindi pa rin nakakarang? kasi may mga factors din yan I will be discussing yan naman next time kasi uh, although connected pa rin dito sa talk natin uh, pahapyo, meron meron may papakita dito pero uh, it's more on compatibility issues yan eh so hindi lang sa sa larangan ng puso siyempre, biological and yung sa makeup ng katawan ng babae at sa lalaki okay Ah, uh, ano pa dito? <laughs> Sabi na yung mga dito. din ni Ricardo Sir Ronald at uh, uh, matutuwa si Boss Strong No? Wala na siyang kalaban sa pro papugyan sa BDP niyan. <laughs> Ganon? May mga... <laughs> May mga first place and second place pa ngayon na. <laughs> Puro mga babae na na dito. Ah. <laughs> Abang na ako host. Ah, uh, ngayon ng Oh, wala pa. Okay. Yes. <laughs> ano pa? Sana nandun lang kay lahat. Uh, may, may farewell LS sa lahat ng mga naging kaibigan ko dito sa YT. Thank you. Oh, sentimental na naman si Basro Robin eh. White <laughs> oh, farewell lang? Sabi ni Ma'am Sel. Abang ako ho, si eh, He. Kala ko talaga kasi walang ng pag No. For as long as you are ovulating, for as long as you are in uh, uh, in reproductive years, uh, kwan, there's no hindi posible yan. Okay? Uh, yung ang lalaki na bubuntis eh. Ay, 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 yan. uh, and then, with uh, intervention. Uh, yan. Uh, sino pa dito? Uh, magpahinga lang raw si uh, Boss Ronald, sabi ng mga Mendy. Kaya, kwan, in LXL lang. Uh, hindi, hindi mawawala si Mom tc sa LS mo, kwan, Brother Ronald. Kaya, maghunos si dili ka raw. <laughs> uh, uh, sarat ng mga may LS bago mag-Saturday, full support pa rin ako, sa inyong lahat. Makikita niyo pa rin ako. Ah, okay, so siguro ako lang. Uh, konting pahinga lang sabi si Sir Rado dyan. Okay, personal resource rin eh. <coughs> um, pause mm. na po kay kay Doctor. Daw. <laughs> Hindi, okay lang ba? Sing? Eh, Maganda yan. At least, uh, kwan, at least sasabi mo yung kwan. kala ko may tanong ka ulit sa kwan eh. <laughs> so may dug, uh, madugong question eh. ano, <laughs> uh, sabi na nga ito, uh, I know you ko uh, mo pa yan, dito lang po ako, kami sa isa, sabi ni Sir Ganun ba, Doc? Sabi? Yes, no? thank God, may pag-asa pa. Yes! Anong, sorry po, Doc, wala na kasi ako ma- matres. <laughs> well, sa mga lang matres, ha? Kaya, like I said, bakit na meron ko nagbuntis sa lalaki? No joke. Kasi yun, implant nila doon sa kwan, sa mesentery, yung tawag natin, or kung alam niyo yung mga nagkakatay, yung isaw-isaw, <coughs> doon nila inimplant yung kwan, yung, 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 I believe doon, ha? Kasi, uh, matasang vascular, tissues doon. What I mean by vascular tissues, may mga blood vessels doon, richly uh, supplied blood vessels doon. For one. And second, eh, kwan, uh, kayang may stretch yung yung parte na yon kasi sabang lumalaki yung yung baby eh kailangan yung kwan yung lining ng peritoneal cavity or uh, and that case eh kwan serosal serosal lining ng kwan ng mesentery at saka medyo tough yon kaya uh, doon nila in-implant yung kuwan, yung test tube baby kaya ayun nagdalang tao yung lalaki kaya kahit walang matris eh kuwan, nakaka nakakabu eh nakaka sire yung lalaki na na kwan. Uh, ng baby. Uh, ito. just listen lang po, sabi ni BFPS Worldwide. Okay. yeah. So, so far, ito yung uh, uh, actually, uh, maga nga yung nakompleto yung, yung uh, talk ko kasi yun nga, uh, ko ko lang naman yung menstrual cycle dito kasi after this, eh, kwan, pupunta na tayo sa Set ng kwan. Ito lang. parang t-shirt ito. sasabihin ko dito. Sabi naman, hindi may time talaga na be burned out tayo kapatid. Kaya pahinga na ka lang and you can come back anytime. Maraming kanina naman yan. Okay. Thank for your support. Alright. Yeah. So, uh, nahulog yata ako or late ito. Oh, yeah. Okay. Yeah. Yeah. So, itong sa diagram ito, ito eh para bang uh, what you'll be expecting in the next LS, all right? <clears throat> so, um titingnan niyo uh lang yung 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 polar body, yung second polar body what's number to likes yung egg. Kaya doon lang magkakaroon ng completion ng meiosis or yung pag-produce ng ng uh, ng Excel ah, ng ovum yung babae. Okay? Kaya ito yung pagdadaanan niya. Uh, uh, niya yung kwan, testis and start tight sa left side. Testis and ovary. Okay? Ito yung cycle niya. Alright? So, from testis, magaling germ cell. Yan nga, hanggang makaroon ng spermatozoa tinatakay na natin to And then sa bumabahay naman, ovary. <coughs> yun yung mga, yung egg cells nila hanggang makakreate siya ng, ng primary oocyte. Okay? So, once na nag-join yung sperm and then egg, pa-fertilize siya. So, dito na yung, na-complete, dito lang makukomplete yung, yung meiosis ng ovum ng babae. So, malalabas yung yung polar body and then papasok na yung kan. Ay pagpasok ng pag penetrate ng isang sperm, lalabas yung polar body para maging normal yung yung kan. If you remember ole, uh, 23 chromosomes and then yung sex ng pan ng uh ano yung sex uh, uh, chromosome na kasama niya which is either x or y sa sperm and obviously sa ovum ovum yung 23 uh, sets of chromosome niya and then yung x sex or, uh, sex chromosome so 23 plus 23 magiging 46 and then maging kung lalaki x y Eh kung babae maging x x right so fertilization once na fertilize to uh, mapupunta yun to zygote uh, stage you know yung term natin zygote naging start na siyang mag, -div mag divide mag divide siya maging two cell All right so usually uh, dito sa to sell dito nagkakaroon ng twinning or pag, pag create ng identical twins kasi uh, by luck siguro or talagang sama na and that is very uh, kung meron kayong uh, history family history uh, in your lineage na meron kuan merong nagkakambal-kambal eh dal dito dito sila nagkakaroon ng uh, kuan issue ng kambalan ng kambal okay so sa so, two cell stage minsan na detach silang dalawa. Okay? Kaya mag detach yung isa, mag detach yung isa, and then continuous pa rin yung, product, yung, yung division nila. Kaya side by side, nagkakaroon sila ng individual divisions nila. Okay? So imagine nyo na lang itong two cell nito magiging kwan. Ito, mapupunta dito sa right. Sabi natin, ito mapunta sa left. But they will still be following this level na naman nag-divide na naman ng two cell, maging four cell, maging eight cell, etcetera etcetera. Kaya they form individual uh, kwan, uh, individually into cells na ito. And syempre, kung four cell, minsan naman, at four cell stage, pwede rin. Kakaroon ka rin ng, ng quadruplets dito. Kaya pag nag-detouch sila yan, maging apat niyan na cell, and then mag continue naman ang sila mag, uh, mag-divide. Kaya maging uh, two cell and four cell, etcetera Et, cetera, et cetera. and the list goes on and on. Okay? Uh, so far, nandito sa Tommy si City ko, Wendy Capede, Ronald. Ako nga, viewers ko lang na kailang beses nang magpahinga eh. Pero bumalik din kasi na-miss ko agad kayo. Pahinga ka lang ha. Huwag mo kaming iwan kami. We love you raw. Okay. Yeah. Dior pa lang. Okay. mag okay. start Good topic, an educated one. Thank you, sir, ng BIPS Worldwide. Well, Ay, mag-guess ka pa, bro, sabi raw ni Ma'am Lady Coracha, okay? Yeah. So, nagkakaroon ng twinning rin dito. Actually, for... Okay. And hindi rin, kwan, di ba meron report ng kwan, yung uh, octogena, uh, oct uh, oct uh, octa mom octamom na sinasabi? Oh, ito yon at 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 that eight cell stage pwede rin nag separate separate sila ewan ko kung yung sa case niya if kwan uh, lat sila eh kwan genetically identical kasi kung genetically identical dito sila sa area na ito eight cell stage nag separate separate sila and then, then nag nagproduce produce sila ng kwan start na, na, na uli sila ng ng di divide into two four eight etc okay kung hindi man baka nagkaroon nga ng kwan multiple uh, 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 fertilization uh, na fertilize rin yung polar body kaya if you remember in one last LS yung guys sinabi ko or one of my previous LS <coughs> eh yung polar body once na alis was na nagkaroon na ng uh, fertilization sa isa pero yung polar body na yon in itself uh, pwede pa rin siyang ma-fertilize okay Konti lang yung cytoplasm niya or konti lang yung egg white niya at that time pero pwede pa rin sila mag-fertilize mag and then yeah create another set of twins na naman. So fraternal twins 'yon. What I'm describing here is identical or maternal twins, right? So from each cell maging magkakaroon ng compaction, nag-nagpro- nag magde-develop mag na siya ng highly dwell uh, itong mga cells na ito na kwan we call as uh, kwan uh, germ cells na uh, yung uh, they can uh, kwan be uh, at this stage kwan they can produce a lot of uh, or, uh, uh, primordial uh, beginnings ng kwan ng uh, development ng katawan ng bata. Okay? So, uh, by that one, magkakaroon ito ng blastocyst. And itong blastocyst na ito, ito yung uh, composed blastocyst na yan. And then, by that time, then that's the only time na magpe-penetrate siya doon sa uterus. This is the the implantation stage. Kaya may implant siya. Okay. So if you can compare this one. So dito yung ovulation. Dito yung lalabas. Takas yung fallopian tube, by the fimbling. Pagdating dito sa si area dito, within the first one-third ng, ng fallopian tube, dito yung fertilization, doon sila magmimit ng sperm at sa like egg, commonly, on this area. And then, mas na bumaba, dito yung implantation site. Okay? So, pwede siya mag-implant dito sa left, right, sa itas, sa baba. Minsan, dito pa nga eh. Sa baba, baba siya nung mababa eh. Okay? So, that's the reason why kailangan yung uterus eh makapal in all sides. Ito. Lining ng uterus. In all sides yan. Iisipin niyo na lang yung panel na sinasabi ko. Kasi you don't know where saan mag yung embryo. Kasi that's the time na magkakaroon ng... Itong what you call this one, the, sa labas is uh, pseudopods or false feet na sinasabi. Yun ang nagpe-penetrate sa lining ng uterus. Itong pink na ito, yan yung uh, uh, uterine wall, uterine lining or endometrial lining. Okay? from that uh, aspect, yan, magkakaroon na siya ng kwan, further uh, differentiation into uh, uh, human. Ito, uh, ito example lang sa mouse, pero dito tayo sa human. Okay? Uh, germ cell development hanggang maging ito, tsura ng early uh, uh, embryo and to this I think uh, mga kwento ito mga at least mga uh, uh, week 8 uh, eight or 10 age of gestation pero ito pinapakita lang niya kung saan na nakakaroon yung kwan PGC uh, panay. Uh, gonadotrophic cell or something. I forgot yung PGC. Pero what is saying, this one, is germ cell development. Kusan magde-develop yung, yung magiging uh, uh, ovaries or testis ng developing fetus or uh, embryo. Okay? So, magde yan and then ito, PGC gonads. Ito na sinabi magdi-differentiate siya into testes and ovaries later on. So, uh, at, a, at, an early stage ng embryonic development, there's a certain set of uh, primary oocytes ito sa ovary ng babae. And if you remember, I think, nasabi ko yata, 400,000 primary oocytes. O ito. There are uh, 400,000 primary oocytes out of which only 14,000 or 1,400. I think 1,400 uh, uh, will develop into an ovum. Okay? Uh, just a review na lang yung previous LS ko dito. Okay? Pero sa kinaiban sa lalaki, itong lalaki, eh, habang tumatanda, for as nandun pa rin yung testosterone na na-develop de ng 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 fertilized cells namin, eh, continuous pa rin kami nagproproduce ng sperm. Kaya, huwag kayong magtaka kung si Lolo nagiging tatay pa. For as long as uh, ako na, hindi pa siya, bas uh, hindi pa siya nagkaroon ng vasectomy. Or, or, okay pa, intact pa yung tube niya na, na nakakatransmit ng sperm. Okay? ah uh, balik tayo sa box. Uh, ano ba? Magsulit. ulit. Nanay Julie's blog. Good evening, oh, ma'am. Oh, sir. Oh, ma'am. Yeah. Uh, hello, ma'am. Good evening. Eh, uh, habol na lang. Team replay na lang kayo sa mga yung, uh, yung, yeah, yung mga naunang part ng live stream. Okay. Uh, permanent beaming. I'm sorry. Uh, okay. Okay. Sige. Pag-usapan nyo na lang later yan. Okay. Para, kwan, mukhang Tumingin uh, natin si Sir Ronald na mag okay? Uh, pasyal ka raw doon sa kan Uh, para magkaroon ng pulutan doon sa kanila mamendi. Okay? Uh, hindi, madami kami tanim na sili kaya lang ang hang. Huh? Oh? Sili? Magdi-channel <laughs> for Senator Rao, sabi ni Boss Pagtit. <laughs> Yeah, siya, siya yung next dito sa LS na ito, ha? Ah. Okay. And nakabang kami lagi sa vlog ni Alding Bay. Okay. Sabi naman, Julie. Hello po sa lahat. Sabi ni Sir Bagtitin. Uh, may gusto ko yun na uh, may anhang. Yung habang kinakaya mo, eh, pinapapawisan ka. ah uh, medyo careful rin kayo ng ako ko nasa sila at uh. baka magkalmuranas kayo. Hello, ma'am Elena, si so, ma'am uh, the partners. Uh, good evening all, pa'y ma'am Vanessa as well. Uh, and yeah, uh, mag-team uh, replay na lang kayo sa first part ng LS na ito para maintindihan yung <laughs> pinagsasabi ko dito. <laughs> yung, once I'm myself, the way I'm self, sabi niya, yung pagkakapal ng lining na matres, paano maiwasan? uh, uh hindi siya maiwasan kasi kone it's part of your anatomy in a way eh kung hindi na kayo nagme-mens at saka uh, if you're quite concerned na uh, although ay ko na hindi ko in advice ito Uh, kung meron kayong positive history sa family ninyo na nakakaroon ng uterine cancers, etc. And medyo concerned kayo dyan uh, yun, pwede nyo naman patanggal yung matres ninyo. Ganun. Yan lang. Uh, sa Western world kasi, mataas ang ang kwan ang dysmenorrhea nila diyan sa especially dito sa New Zealand kasi yun nga uh, nagkakaroon sila ng endometriosis uh, isa sa mga causes rin ng kwan na hindi pagbubuntis like nangyari noon kay uh, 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 Josephine Ateon yung sabi niya sa polycystic ovarian uh, disease siya o POD. Okay? Uh, or in nagkakaroon uh, siya ng problema do sa ovaries itself. And yung isa naman, eh, endometriosis naman, which is doon naman sa matriksyon. Ibig sabihin ng endometriosis, eh, uh, yung, kwan, yung endometrial lining o uterine lining, eh, nagpapakita rin sa ibang location ng katawan outside the uterus. Kaya uh, pag, uh, pag nagme-mens, eh, kwan, masakit na masakit ang matris kasi hindi lang sa matris na yon pati doon sa loob ng ng peritoneal cavity or sa loob ng, ng tiyan ng babae kaya nagkukos ng pagdidikit ng ng tissues sa loob kaya uh, ng adhesions or, uh, and one way na inalis yun is through surgery kasi kung nagkakaroon ka na ng endometriosis na ganun, magdidikit-dikit yung ka, that's the time na kung kailangan ah, uh, malis yan para hindi magkaroon ng blockage. Okay? So, as far as yung may iwasan yung tikin na ng endometrium, eh, kwan, yun nga, uh, best way is, yun, kung gusto yung patanggal, uh, patanggal nyo. And, syempre, ah, uh, PCOS, yes, correct, that's a polycystic ovarian uh, syndrome. Kira-kira, Mansell, ah, drive, Mansell, ah, you know, apa-apa gejala hal, nah, nah, jadi, halo, oh, sempat, ya, ah, like okay, super so for... di sini. Yeah, so, yang taking ban, bang Mansell, kwan, how old are you at Saka kwan, and um. Uh, nagkaroon na ba ng kwan? Uh, Niras pa na kayo dyan? Or uh, nagkaroon na kayo ng cure things? Kasi, check-check kung bakit kumakapal yung matres kasi ay sa like I said while kung nalal uh, kung nabutan niyo yung first uh, uh, ayun, uh, first segment ng talk ko, eh, yung, yung propensity ng cancer or developing cancers mataas pagdating sa mga babae dahil nga sa kwan, uh, yung pag uh, yung organs na nag uh, na palagi nagkakaroon ng ng cell proliferation o cell division etc uh those are the time, uh, uh, organs that has a high propensity of uh, developing cancers uh point in point uh, pinakamalaking organ ng katawan natin no is what skin hay sa kan pinakamalaking organ yan kasi yung surface area yan eh, yun ang kinakount natin and thereby uh, sa sa expanse ng skin natin sa so dahil nga palagi tayong nag uh, nagkakaroon ng uh, kan nagre-renew uh, yung skin cells natin every now and then eh kan uh, it's prone to kan to dysplasia or changes ng uh, ng genes doon sa loob ng individual cells na naging dysplastic. Uh, dysplasia is uh, a form of um, abnormality sa cells na kwan, sa, dahil sa kapuproduce niya, ay eh, pumapaltos uh, yung mitosis o yung, yung pagproduce ng new cells na thereby kung merong abnormality sa changing ng cells na yun, eh, that will lead to abnormality sa production ng cells and therefore cell growth leading to cancer. Yeah, 39 po. Medyo mabata-bata pa ko kayo niyan. Kaya uh, mas magandang con um, consult your physician. Uh, if you feel na para bakit nangangapal ang matters niyo, kung na-detect ito uh, through ultrasound, eh kwan syempre syempre mapanuri ka yan kasi uh, at this stage hindi na dapat kayo masyadong kumakapal yung uterine lining nyo yung, yeah, kasi due to age one and second kung nga yeah, kung dididisminoria kayo or you're exhibiting some issues in your kwan sa yan sa pagmemens ninyo eh kwan uh, makita mabuti bakit uh, kumakapal yung uterine lining ninyo. Okay? Uh, sino pa? Janice Desu. Yes, eh. Ganyan. From Chef Arabo. Ganyan ni ma'am. Hopefully, mama. Sino pa yung mga nito? 39 po. Yes. Ah. Uh, Sir Kadagang Bukid Vlog, thank you sa pagdating. Uh, about pala sa menstrual ang topic. Yes. <laughs> yeah, yeah, yung kwan. Uh, and it's not only menstrual ang kwan, na, uh, the whole gamut or the whole uh, cycle. Na, kasi ang menstrual, kinisan eh, kwan lang eh. Menstrual cycle, sinasabi na parang pinupuntiri lang niya yung period, yung pagbe-mens lang, yung paglalabas ng dugo. Actually, it's more than that. Eh. Kaya, di discuss ko yung entirety niya dito sa uh, LS na ito. Okay. Uh, ano pa? Ayan, ayan. babat yan. Kaya, saan pa ito? Kadagang Bukid, yes. Yeah. Uh, Ang dikit na po. Okay. Sir, sure, uh, galing ko yung real items all again. Yes, I had DNC. Okay. Uh, DNC mean is dilatation curtains for kanang mga business natin or raspa. Okay. Uh, at DNC po, funny thing po kasi I was trying to have an IVF, yes, procedure. Kasi, kasi along the way, they discovered I have myomas. Okay. Uh, myoma per se can contribute sa kwan, sa uh, problem sa implantation. Pero it doesn't mean na uh, if you have myoma, hindi kayo magkabuntis. Mind you, uh, uh, ang importante lang naman yun ay, uh, Qan, eh, kwan, uh, maka penetrate yung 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 uh, fertilized ovum sa area wherein uh, hindi siya may sa paglaki ng bata. Kung masyadong malalaki ang myomas, uh, yeah, uh, ang best recourse niyan is kan, uh, partial myomectomies uh, sa, kan, sa uh, problem areas. Ah uh, masyado bang extensive, kung masyado extensive ang mayomas ninyo, mayomas are, kwan, are benign, uh, for the information of uh, people here, benign outgrowth, uh, in ng kwan, some, some muscle ng, ng uterus or matris. Kaya ang myoma is myometrium. So, lagi, instead of muscle, nagiging fibrous siya, nagiging litid. Kaya niyan yan, ng mayomas. Kaya ah uh, yung myomas mas na yon yun ang kwan sa pagdagdag ng mga bukol na yon eventually yung kwan yung uterine lining hindi ganoon ka ka smooth ang appearance niya parang bako-bako kaya yung penetration ng ng implantation ng ng fertilized ovum pwedeng hindi mangyari or kung nag, nag penetrate man lang doon habang lumalaki eh kwan niipit naman ng mayoma kaya, yan, nagkakaroon ng miscarriage. Kaya, uh, uh, really, keep it on, uh, yan, consult sa fertility doctor ninyo on that. Uh, Co-manage ng, kwan, ng obgyn ninyo at the same time. Right? Yan lang masasabi ko dyan. Uh, yes, the suyos, say, good evening, rasay Yes, I think, uh, yeah, Uh, jacket, na kay ah, yes, sir. Uh, the LS, I think they're having issues since uh, jacket during the LS and Yobi Channel, Good evening, sir. So, I think that's it. Uh, so, uh, I covered the rest of the uh, the entire my uh, menstrual cycle, which is composed of the uh, cycle and uterine cycle, okay. and I'm expecting the next talk will be doon sa kwan sa pag na develop na yung ah pag na karon na fertilization kasi what I discuss eh yung kwan failed ovulation which led lead to yung period yung menstrual period ng babae pero what if kung na create ng ah uh, create ng baby eh yun ang next na topic na kwan and na uh, discuss ko partly dito sa tinakita kong last na na ano uh, diagram dito. So, hope to see you next time sa sa next na LS dito next week. And, yeah. Di pa tayo kayo din uh, basbagtit ha, Kwan. Sa next na segment ng yan, ng LS natin sa kanya. Alright? Mami and brother of the LS, umipit na ka, si Baitis sa platform niya. No worries. Uh, okay. Okay. And, yes. I think no worries mamendi. Yeah. So, so far, uh, I'm okay na dito, ma'am Sen, uh, ma'am Merlinda. Okay na, Doc. Magpaalam okay. na tayo, Doc. Yes. Uh, mga kapatid, uh, abangan nyo yung mga may problema sa sa, ano, eh, hormonal imbalance, kung ano man ang problema natin sa katawan natin. Kung may doktor tayo, meron din tayong albularia. <laughs> si <Nanay> Merlinda. <laughs> <laughs> So, abangan nyo mga kapatid. Mm. Abangan nyo yung pagdidiscuss ko tungkol sa ano. Yes. So, abangan nyo mga kapatid. Mm. Abangan nyo yung pagdidiscuss ko tungkol sa ano. Yes. So, abangan nyo mga kapatid. Oh, ang pangalan yung pag-discuss sa pag-discuss. Yung ultimo. baba na ako, mauna na ako. Naman. So, see you dun sa kay Barbagtid. Thank you, ma'am, Sen, sa... Uh, Thank you! Bye-bye, uh, Thank, Thank you, si Sen, Doc! dito. Bye -bye. <laughs> Thank you, Bye -bye. Okay. okay, sa lahat, salamat sa inyo. Paano ba mag-live dito? Hindi ko alam. <laughs>